Ayan. Good evening guys. Mga kapwa. Change oil naman ng motor. Ilang is yan, oh. 4 days pa lang yan ng change oil, oh. Tingnan natin mamaya kung ano ng kulay. Brown. Kasi dito to nakapark, oh. Oh, lubog ang makina nito, eh. Ito nga high-tide, oh. May tubig pa hanggang doon, oh. Tapo na yan. Ano ba yan? Lang. Hindi ko alam. Ay. Tapo na yan. Hindi ko kailangan na ito. Parang lumuwag dyan sa... Kasi yung inumin natin. Ito na ba yung inumin natin? Kasi alisin mo na to. Para makapagpilang tayo maayos. Mama, ako umuuga. Kaya nga eh, sinabi mo eh. Kasaway din eh, hindi mo marunong. Ano? Hindi marunong. Hindi marunong gumawa. Ito ka. Ano mo pa siya? Namok. Ano, mandal ba ito? Ayan. Okay na, boy. Check natin yung langis. Yan mo na isa, ano to? Ano po, Ayan. kapwa? Ito oh. Yan, tingnan. Ano? Yung langis, oh. Ano siya, brown. Kaya basta, kaya... Kulay brown. Nako, ang langis. Ayan, oh. Kape na. Anong kape? Ayan, oh. Hey, Parang kape gatas. oo nga, Gusto ano. lang, ano. 3 in 1. Oh. Mo, gatas at kape mo. Gusto mo? Para maka-privacy ang dumi. Diyan mo muna to. Makaluwag tayo dito. Hindi tayo makaluwag hanggat nandito to. Dikit. Di tayo lalapitan ng lalapitan tayo ng namo kasi mga basa. Pag-iwali ba? Palpitan mo dyan sa ano na yan. Yung sa mga iga na yan. Para mawala yung mga spirit. Spirit. Small. Silin muna natin yung bilhin natin yung carburetor kasi nahabot yung bente. Ito mga ano na to. Hindi dapat Baha ganito na to. naman, guys. Kasi yan yan paglalagay yan dyan sa ano. Dapat ba yan dyan sa Guys, you protect
Kasi maganda. Kasi na. Here maganda. What you want? Huwag yung kanta-kanta, boy. Tubig. Tubig. Ano, mandar to. Tubig yung unang lumabas. Tubig yung lalabas. Tubig yung baha. Yun guys, oh. Natanggal ko na ano, gasolina, oh, yung ilalim, tubig ito. Tubig yung ilalim. Sana, mandar ko. Ulog. Mabukas dyan. Ilaglag lang ninyo ito mga ano dyan sa ilok. Sheesh. Ilaglag lang din sa ilok. Isama mo na ito. Mama. Ano yung asan ah? Doon mo na ito damputin. Parang ano yun, dito. Doon mo na damputin. Damputin mo na ganyan. Doon nga si butasin, magkakalatin dito. Kaya ganyan na lang, doon mo na lang ganyanin. Diba, sasabi mo pa, doon punin mo. Eh, huhulog ba ba?